mga boss, welcome uli sa ating channel. Isa na naman pong magandang kaalaman sa construction ang ibabahagi ko sa inyo. Ito pong column footing knowledge. Ito pong kaalaman sa pundasyon ng bahay. Napaka-importante po ng kaalamang ito para kung magpapagawa po kayo ng bahay, meron na po kayong kaalaman sa pundasyon ng inyong ipapagawang bahay. Kaya lang mga boss, bago tayo magumpisa, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Ang unang pag-uusapan natin mga boss dito sa column footing knowledge, ang unang i-discuss natin yung minimum depth of column footing is 0.6 meters or 2 feet yung pinaka mababaw po yun po yung minimum 0.6 meters, pero yung recommended is 1 meter deep for 1 story residential o sa bungalow ayan po yung lalim na recommended pero dito po sa minimum 2 feet po yan for 2-story residential o sa dalawang palapag mga boss is 1.4 meter deep yung recommended ayan po yung sa lalim. Pag sinabing lalim mga boss, eto yon yun po yung depth o yung lalim ng footing hanggang sa ilalim po yan ng pundasyon Yung pangalawa naman mga boss na i-discuss natin, yung pangalawa, minimum thickness of footing for single story residential is 250 mm thick or 10 inches mga boss Pag sinabing kapal mga boss ng footing, ito po yun yung minimum is 250 mm or 10 inches Para naman sa dalawang palapag na bahay is 350 mm thick naman ayan po yun po yung sa kapal naman ng pundasyon ng isang palapag at saka ng dalawang palapag na bahay Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss dito sa column footing knowledge, sa pangatlo mga boss, the recommended size of footing is 1 meter by 1 meter for 1 story residential yan ayan po yung recommended. Ito po yung 1 meter yung lapad niya at saka yung 1 meter yung haba naman 1 meter by 1 meter para sa isang palapag yan mga boss Para sa dalawang palapag mga boss is 1.2 meters by 1.2 meters 1.2 ito, 1.2 meters yun sa dalawang palapag Kung napansin nyo mga boss sa recommended actually pina-foundation design yan mga boss pero kung matigas naman yung lupa nyo, pwede nyong gamitin ito pero kung duda kayo, pwede kayong magpa-structural design sa mga structural designer mga boss Samantalang dito sa pang-apat na topic mga boss yung pang-apat, minimum rebar diameter bakal naman ang pag-uusapan natin, 12 mm diameter naman para sa isang palapag at 16 mm diameter para sa dalawang palapag na bahay. Ayan po yung 12 mm diameter at saka 16 mm diameter. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss dito sa topic natin ito sa pundasyon, yung panglima, common spacing of rebar is 150 mm to 200 mm center to center po yan ayan po yung spacing ng bakal karaniwan po yun po yung distansya sa pundasyon Samantalang yung pang-anim na topic natin mga boss,
Dito sa pang-anim, minimum rebar concrete covering, no? Yan po yung pag-uusapan natin is 75 mm, no? Yung po kasing bakal, coveran po yan, no? Para hindi po siya kalawangin kaagad, 3 inches po yung concrete cover niya, no? Sa pang-pito mga boss, minimum puting granular thick base is 100 mm thick, no? Bago po ipatong yung pundasyon, kailangan pong maglagay ng graba, no? O kaya yung iba po kinokongkreto po yan para matibay po yung pundasyon. Ang minimum thick po is 4 inches o 100 mm thick yung kapal, no? Sa pang-walo mga boss, no? So, common concrete mixture ng puting o ng pundasyon is 1, 2, 3 and 0.5 yung tubig, no? Or 3,000 PSI, no? Pag sinabing 1, 2, 3 mixture, no? Ito po yung isang simento, 2 parte ng buhangin, at saka 3 parte ng graba, no? Ito pong 0.5 na ito, 0.5 po yung parte ng tubig, no? Para makuha po yung more than 3,000 PSI na compressive strength ng concrete mga boss, no? Importante po na lumampas po ng 3,000 PSI kasi pundasyon po ito, no? Okay, ayun lang mga boss, no? Yung naging topic natin. Kung nagustuhan nyo po itong topic natin sa pundasyon o sa column footing, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.